especially kung yung attendance. Kasi kung minsan, yung mga iba, inuuna pa nila yung tungkit o alam yung mga ibang bagay kung maglalaba. Kaya dapat sundin lahat ito. Second, communication. Kailangan bawat isa ay magko-communicate. Alamin kung ano ang desisyon. Dapat na mag-usap-usap ng mga tao para kung ang ating mga ginagawa ay tama. Yun ang one. And then yung second, let it works to do what the parish order. The Black Rosary ay ang ibig sabihin nito, yung second. Dapat umpisahan na yung sinabing Father at 3 p.m. prayer. Then after that, yung Rosary. And then we will do the Bible reading. Kung ano naman yung i-ano na rin yung Black Rosary yung sabi niya sa bahay.